Rage on that beat, going crazy. Tara na daw, ito yung pangalawang rides namin, pangalawang araw ng rides. Magingay. Woo! Wasagu! Pa-shot po kitang sa TV. Bibidyo. Tropa, pre, buddy, tol, at kahit anong tawag mo, iisa pa rin ang ibig sabihin, kaibigan. Madaling makakuha ng kaibigan. Ang malaking tanong, sino ang tunay at matitirang matibay? Kaibigan na laging handang dumamay sa oras ng kasiyahan, kalungkutan at kagipitan. Kaibigan na ilalayo ka sa masama at susuporta sa'yo hanggang sa huli. Sa wakas, dumating na yung aming inaasam-asam. Ayun na, lumagpas na sa amin ang walang hiya. Ano masasabi mo? Magal! Hangover! Medyo paahon yung lugar na to at ang pakay namin doon ay isang pansit. Pansit Loglog kung tawagin. Dito sa amin kilalang kilala ang pansit Loglog. Tignan natin kung gaano pa kasarap yung pinagmamalaki nilang pansit Loglog. Yun daw ang pinaka dinarayo dito ng mga nagbabike, yung pansit Loglog nilo dito sa Carolina. Pero sabi nila pag may hirap may sarap. Mamaya. Ito lang yung libangan namin. Bawat hapon magbabike, pagkain kung saan. Mas maigi na to kaysa sa masamang bisyo. At finally nakarating din ng Didick. Rage on that beat, going crazy. Kinalas lang. Regular play. Kaya may kinalas lang may. At narating na namin yung Didick Kinalas, 15 kilometers mula sa amin. At sa wakas, sa haba-haba ng panahon, sa haba-haba ng posisyon, sa luglogan din ng bagsak. Ito ang isa sa pinakamasayang jamming, ang food trip. Hi guys, so katapos namin kumain sa Didick, Loglog Kinalas. Support local. May script pa din. Support local, Tansyo TV. Okay din. Support local. Lahat ay tinuturing kong matalik na kaibigan. Dahil pag nagpakita ka ng respeto sa kanila, makukuha mo rin ang respeto nila.